Magandang araw po. Ngayon po ay magluluto po tayo ng ginataang sitaw na may sili. So ito po mga kakailanganin natin. We need string beans or sitaw. So I cut them into small pieces. Garlic, chili, onion, coconut milk or gata, salt, shrimp paste or bagoong, and pork. So I cut them into small pieces also. So ito po, mag-start na po tayo magluto. So una po, ilalagay lang po natin ang gata sa isang saucepan. And then, ihahalo na po natin ang pork. Ayan. Ang onion. At ang garlic. And then, ihahalo ko na rin po ang bagoong. So, maglalagay muna po ako ng 1 tablespoon. So, heto po, kapag nahalo na po natin ang mga ingredients, pakukuluin lang po natin ang coconut milk. And then, hahaluin lang po natin to para hindi po siya magbuo-buo. Ito po, kumukulo na po ang coconut milk. So, hahayaan lang po natin siya for about 5 minutes para po pakulan lang natin yung pork at lumambot ito. So, heto po, habang sinisimmer natin siya, titikman ko muna po siya para po malaman ko kung kailangan ko maglagay ng salt. Since naglagay po ako ng 1 tablespoon of shrimp paste kanina. Anid ko pa maglagay ng salt kasi medyo matabang pa siya. Ito po, lalagyan ko na siya ng asin. So, ito po, after 5 minutes, i-check ko na po yung pork kung malambot na siya. Ayan, okay na po, malambot na ang ating pork. So, at this stage po, ilalagay ko na po ang string beans or sitaw at isasabay ko na po ang chili. Ayan, so isimmer din po natin ulit for about 4 to 5 minutes. Eto po, habang sinisimmer natin siya, titikman ko po ulit kung okay na yung lasa niya. Hindi na ako magdadagdag ng salt. Parang version din po ito ng Bicol Express. Kaya lang ito may sitaw. Yeah, looks yummy. So ito po, after 5 minutes, this is ready to serve. Ito na po ang ginataang sitaw na may sili. Tara, kain po tayo!